Hey guys, what's up? Today, ang topic natin ay how to insert a chart and how to customize a chart. Ang chart or graph sa Excel ay isang tool para ma-represent mo yung data sa worksheet mo. Pwede mo itong display as bar, pie, or column chart. Ginagamit naman ng charts or graph sa Excel para makita mo yung trend or patterns sa data mo. So to insert a chart, punta kayo sa Insert tab, tapos punta kayo sa Charts. Since yung first example natin is column, so click natin tong column 2D. Okay, so ito yung chart area nyo. Punta kayo sa Select Data, click nyo yung Add, tapos yung series name, ito yung Open, tapos series values, yung prices nyo. Tapos dito naman sa horizontal axis, Edit, Axis Label Range, yung dates. Okay. So kung mapapansin nyo dito, yung September 3 nandito sa unahan, yung January 3 nandito sa ulihan. So kung gusto nyo siyang i-reverse, click nyo lang to, categories in reverse order. So now, napunta na sa unahan yung January 31 to September 3 sa ulihan. So isa-isayin natin yung functions dito. Switch row, column. So yan. Select data, ito yung ginamit natin kanina. Change chart type. So anong chart yung gusto nyong ilagay? Bawa ito radar. Move chart. Bawa dito nakalagay yung new sheet, so mag-i-insert siya ng bagong sheet, doon niya ilalagay yung graph. So bawa naman gusto mo ibalik ulit, object in. So dito tayo sa column na sheet. Yan, babalik. So dito naman tayo sa add chart element. Primary horizontal, primary vertical. Okay. Axis title, primary horizontal, primary vertical. Chart title naman, above chart yung open. Centered lane. So, sa data labels, halimbawa gusto mo yung prices mag-appear din dun sa graph. So center, inside end, inside base, outside end, data call. So, sa data table with legend keys, yan, papakita niya yung data mismo ng legend. Yan. Error bars, standard error, percentage, standard deviation. Yung grid lines naman, ito yung grid line sa loob ng graph. Yan, medyo horizontal, vertical, minor. Yung sa legend, ito yung kanina kung gusto mo sa right, sa top, left, bottom. Trend lines, ito linear, exponential, forecast, tsaka moving average. So quick layout naman, ito yung style ng chart mo.
Dito sa change color, hindi siya masyadong makikita kasi column chart siya. So, ang basis niya lang yung pinakaunang color dito. So, green, orange, blue. So, dito naman sa chart styles, yan. May para siya naka-fix na layout. Depende kung anong gusto nyo. So, pwede ka rin mag-insert ng shape, icons, or baguhin mismo tong style ng bar mo. So, punta ka sa Insert, Shapes. Bawal itong arrow pataas. Copy mo lang, tapos click mo yung bar mo, paste mo dun. So, dito naman sa icons, celebration. Yan. Insert ka ng icon dito. Celebrate ka kasi 200 pesos pa yung stock price. So, cut out people naman. So, hanap tayo ng sample dito yung yan. Bakit yung kulo? Pagdating ng March 31, dito na nangyari yung pandemic. Naging 100 pesos na lang yung price niya. So, next example natin is pie chart. Sa pie chart, usually, yung data mo dyan is budget. So, same ulit kanina. Insert. Tapos, punta kayo sa pie chart. 2D pie chart yan. So, kung napapansin nyo, in-highlight ko na lang yung data. Yun yung faster way para gumawa ng chart. Pinakita ko na kanina kung paano gumawa ng chart from scratch. Okay, so isa-isa ulit natin. Switch row column. Select data. Ito yun. Amount. Tapos yung axis mo itong mga particulars. Change chart type. Ganun pa rin. Sunburst. Move chart, ganun pa rin. So, kung gusto mong ibalik, so, dito sa add chart element, yan, kung mapapansin nyo, mas konti yung naka-enable. So, for yung naka-disable. So, chart title, centered overlay, okay. Data labels, center, inside and outside, best fit. So, kung hindi na nagkakasya dito yung amount, ilalabas nyo na. Best fit yan. Data column. Best fit tayo. Tapos legend. Yan. Tapos mula sa kanan, sa taas, sa kaliwa, or sa bottom. Quick layout. Yan. So, itong change colors, kung kanina dun sa column, hindi nagbabago kasi yung first na color lang yung sinusunod niya. Dito sa pie chart, masusunod niya lahat. Okay. Chart styles, and let naka-fix. Black yung background.
So, yung last example natin is stock type. So, again, punta ka sa insert. Punta ka sa charts. Okay, see all charts. Dito sa stock chart, mayroong 4 different types. So, high, low, close, open, high, low, close, volume, high, low, close, tsaka volume, open, high, low, close. So, mahalagang yung data mo naka-arrange kung anong klase gusto mo. Halimbawa, ito high, low, close. Dapat ganun. So, itong example natin, open, high, low, close yan. So, ito yung pwede natin piliin. Okay. Lakihan lang natin. So, ganun ulit. Yung March 13, nandito sa ulihan. Yung April 30, which is yung pinakalas sa data mo, nasa unahan. So, tulad kanina, double click. Categories in reverse order. So, babalik na rin niya yun. Okay. So, itong switch row, ganun ulit yan. Select data. Same lang din. Change chart type. Ganun din siya. Move chart. Insert siya na panibagong sheet. Okay. Kasi babalik. Object in. Stock type. Wait ulit. Okay. So, dito naman tayo sa add chart element. Okay. Primary. Primary horizontal, vertical. So, chart title, above or centered. Okay. Data labels, yung price niya. Open, high, low, close, data call out. So, kapag stock chart, hindi advisable tong data call out kasi matatakpan niya na yung high, low, close niya. Data table with legend keys. So, maganda dito sa stock chart is with legend keys kasi makikita mo kagad yung open, high, low, tsaka close. So, no legend keys. Error bars. Okay, standard error, percentage, standard deviation. Grid lines. Okay. Yung lines ulit dun sa loob ng chart. Legend. Lines. Okay. Drop lines. Yan. Mahalaga yung high-low lines dito sa stock chart. So, ito, trend line. Ito, sample. Sa close tayo. Yun. Kung mapapansin nyo, pataas. Kasi, yung Ayala Corp, ang laki nung binaba niya nung nagkaroon ng pandemic. Pero, isa siya sa mga mabilis naka-recover pagdating ng April. So, nag-down siya ng 360. Okay. Pagdating ng April 30, nag-close siya ng 582. So, naka-recover kagad siya. Okay. Exponential, ganun din yung itsura niya. Forecast, ganun din. Moving average. So, yun. Makikita niyo yung moving average niya. Palitan natin yung kulay ng moving average. Fill. Okay, bawa gawin natin blue. So, yan. Para hindi nakakalito dun sa linear. Yan. Moving average. Okay, so yung up-down bars. So, mahalaga may up-down bars. Quick layout. Change color para siyang column chart since
hindi siya nagbabago kasi hindi siya katulad ng pie chart na ang dami nating data. Chart style. Maganda yung black yung background, blue yung background naman. Okay. So, halimbawa naman na gusto mo talaga magbasa ng stocks, no? Tapos gusto mo kapag down yung stock, dapat red din yung bars niya. So, dito down bars, double click. Black dito, gawin natin red. Ayan. So, lahat ng down naka-red. Okay? So, bawa naman yung up. Bawa ito. Hindi ko ma-click yung wait, lakihan natin yung kailan ba ito? April 22. Bawa naging ano siya, 600. Yan, so lumaki yung bar niya. Yan, up bars. So, explain ko na rin guys kung paano na-illustrate yung open, high, low, close dito sa picture na to. Okay? So, kung ipo-point nyo dito, lalabas siya close point 394. Ito yun. Yan. So, ano ba yung close natin ng March 19? 394. Okay? So, yung open niya, pagka-start ng PSE, 475 siya. Pero, nag-close siya ng 394. So, nag-down siya. Okay. So, ito namang high. Okay. Wait lang. Palalabasin natin. Yan. Yung high point niya, ibig sabihin, during trading hours, na-reach niya yung highest is 600. Okay. 600 pesos per share. So, dito naman sa lowest, so during trading hours, pinakamababang value niya is naging 300. So, naka-recover pa siya kahit papaano. So, yun guys. Sana natuto kayong gumawa ng chart, especially itong column, pie, tsaka stock type na chart. Okay? Keep safe and have a great weekend.